pero ang kasama ko at nandito si Philbert Wong. Yan, magandang araw po uli at uh, una ko na welcome back, no? Ilang linggo nating hindi nakasama si Warren. Yod. At happy birthday. Yod. Oh, happy birthday. Thank you, thank so, you. So, simulan natin doon. 40. 40 Naging <laughs> <laughs> talaga eh. Sasabihin ko sa ano, eh, panibagong dekada. Hindi kasi lahat tayo dada- well, ako dumaan na una oh. sa inyo 40. <laughs> At uh, sa atin, you know, iba't iba tayong uh, stages ng buhay. Mm. So 40 na to, naramdaman nyo ba yung parang ano, um, yung time na buhay na o oh, dapat ang ko na palang na-accomplish ng 40? Kasi at yung 40, tatandaan natin yung mga parents natin, oh, Iba at iba na yung narating, di ba? Mga ganon. Yeah. Or yung may mga naririnig ka, makakilala ka dati. Ngayon, nasa 40 na tayo. Pero ang, ang mga jokes natin, kumbaga yung, ano natin, maturity, parang wala pa nandun, mm -hmm. and, uh, na and, minsan, nararamdaman nyo ba yung pressure? Pero meron na tayong pelikula. Oh. <laughs> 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 Anong klaseng um, pressure? Aray, yung itong, uh, pressure na, like, sabi lang, midlife crisis. Yeah. Uh, like, uh, hindi, ito lang tanong ko, like, uh, existential uh, question. Napapressure ba kayo na parang, sa tingin nyo hindi nyo pa yung gusto niyo na, na nandito kayo sa age na to sa 40 ang ano kasi unang sa question mo ay medyo may pass tayo kasi yung mga magulang natin usually hindi naman dito lumaki alam nyo so parang may justification na hindi natin ikumpara yung accomplishment nila sa atin kasi iba, -iba yung sa Pilipinas iba buhay doon uh, doon nagpundar sila and tayo dito is alam mo nang ibang bansa so, oh so sab so like depende siguro kung anong, saan mo i-compare yung buhay mo di ba like anong anong an ano, ano ba ang uh, kailangan i-accomplish or, or ina, like, ito ba yung mga goals mo, hindi mo yung mga na-accomplish or kinukumpara mo lang yung sarili mo na para bang <laughs> ah, eh, yung sa edad na ito, nanay ko, tatay ko, meron na silang naipundar, meron na silang ganito, right? So, <clears> Hindi, <throat> kasi kung iisipin ko, yung nanay, tatay ko rin, akaka-move uh, lang dito. Like, ito uh. yung age na nag-move sila dito sa Canada, kasama kami. Hmm. Pero like, ka uh, you know, para sa akin, uh, na dapat parang mas matagal na ako sa Canada. Feeling ko dapat mas marami kung na-accomplish <laughs> mas matagal ako sa inyo. <laughs> <laughs> Di ba? Like, uh, na lumaki ka dito na may advantage ka. Kaya, ka nga na, kaya nila din nila dito is, uh, you know, mas magandang buhay na gusto. Pero parang, alam mo yun, kung kumpara mo lang or dahil ba sa social media pressure or sa peer pressure, like... Hindi ko na-feel yan mo na feel well yung naget ko yung point mo na para bang mas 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 lamang, may, may, lamang ka dapat kasi sa mga iba dahil mas matagal ka na rin dito 'di ba pero i think uh <clears throat> yung pagkas uh just just yung knowledge base siguro yung hindi na rin naiba na eh 'di ba yung, yung uh, I, i think uh, ang, ang advantage mo lang uh, dito na mas matagal ka is na fully aware ka na sa environment at saka sa, sa kung ano yung mga rules uh, dito sa, sa Canada right pero I, i don't think there's not not really a big uh, advantage pagdating sa mga skill set at saka you know, iba yung pagdating naman sa mga usually nirerefer mo yung mga physical ano eh, mga tangible assets mga bahay ganyan ganyan pero tatandaan din natin pang konsuelo di bobo na rin ah <laughs> uh, <laughs> Irong panahon, no no, 30 years ago, uh, you know, 25 years ago, is hindi luxury ang magkaroon ng bahay. 'Di ba? O akong mas i-adjust pa natin sa inflation at saka kung ano yung kinikita ng normal, basta may full-time ka dati 'di ba? double mas house. affordable. Like hindi nga sa affordable, eh. like uh, yeah, affordable na to the point na hindi na nga pinag-uusapan eh. Na na parang sobrang feature 'yon o parang ganun na accomplishment 'yon na nakapagpundar ka ng ano meron kang bahay. Uh, so uh, sa ibang-iba na rin talaga ang panahon ngayon. So obviously pagdating sa mga challenges dati at challenges ngayon, yung metric na usually kinagamit mong comparison ay mahirap gamitin 'yan. At e, nga, kung ganun ang gagawin mo ay hindi mo maiwasan na sa mga baka maling comparison or kasi may mo yung parang um, mga midlife crisis nagkaka you know kino-question mo yung sarili mo. Ang sa tingin ko din is siguro like napapadami yung mga comparison mo sa ibang tao kasi ngayon may social media yeah. na oh, parang dapat ano narating ko na yun na parang mas batain sa akin pero doble sweldo. Alam mo yun? Yeah. parang yung ano, yung ganong way lang. Pero, you know, generally, okay lang naman ako. <laughs> I think everybody is, is, is different. Kasi ako, feeling ko, I mean, I'm, I'm happy uh, sa mga na-accomplish ko rin. Like, may, hindi naman ako ganong kayaman or ganong kadami ng, uh, you know, yung mga asset or, or things like that. Pero, uh, compared to the other, to the other, uh, like, you know, I'm more, uh, I, I, I think na para bang naano ko na rin yung, yung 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 gusto ko at saka like you know, may may mga kaibigan talaga ako na naging successful sila. At saka right? again, ay mayroon rin ako mga kilala na parabang, uh, okay. So ang, uh, ang ang importante lang dito I think is ma-realign natin kung ano ba not just sa atin sa lahat. Is kung uh, ano ba ang I think uh, definition nga ng success o happiness. Oh, kasi oh. ngayon lang, meron tayong, you know, meron tayong lahat kilala na, you know, financially siguro is parang suntok sa buwan na parang sana tayo, sana all. ba diba, ganon? Pero, uh -huh. sa anong expense mm. na, na, na nag-break nag yung family? Naghiwalay? Mm. Diba? So parang, sa mali talagang <clears throat> ano yung, yung pagkumpara. Al alam ko na, hindi ito mahirap kasi, social media, and then yung pressure ng samarang, pero, kung kung magiging ano lang tayo objective no ay hindi yun ang sagot uh -huh. kasi ang maganda nga dito is kasi tayo or al alibaw lahat na no hindi uh, kasi you know uh, like aliba ako parang uh, uh, thankful na sa gantung mm. industriya na gumigising ka hindi ka like talagang parang siguro hindi na big deal sa iba pero alam mo parang yeah, yeah. Uh, swerte na sobrang grateful na ganun So hindi naman lahat ng tao may ganung uh, opportunity. Okay? So paano naman yung iba? Halimbawa, oh. and ang maganda dito is tayong lahat na dito tayong tatlo no, na being na may pamilya na tayo. Oh. Yun ang parang naging equalizer. No, na level yung play, playing field na ikaw, maski nagtatrabaho ka lang sa warehouse, maski ganto ka, maski hindi, wala ka, hindi mo ginagawa yung passion mo talaga. Hmm. You know what? Kung ang common denominator natin halimbawa ay meron tayong pamilya, level ang playing field, ah, play, level <laughs> ang playing field kasi yung pagkakaroon ng pamilya at ng kumbaga ng home, uh, no? Eh yun yung parang Nagiging nag Parang more than Parang passion eh Yun na nagiging Nariredefine re ang mission mo sa buhay Ang definition mo Sa happiness Ibang rules ay, iba, iba, iba na talaga yun yung... yung Sabi mo Iba na yung playing uh -huh. field mo uh, right. No no mm -hmm. la, kumbaga baga na, na level yung yeah, playing field na, Kayo kumbaga Oh, ay ba diba? ibahin natin tayo, hindi tayo mga milyonaryong kagaya ng mga artista, 'di ba? Mm. Pero pagdating sa sa family na niyo yung bilang magulang, no, Le baka mas okay tayo or na level natin yung playing. field. Parang yung present ka, di ba? Oh, ano, oh, oh. So, yung ganung classing wealth na alam mo 'yun is parang napak I think mas importante yon. 'Yun ang dapat uh, parang pinipreach lalo na sa panahon ngayon na uh, or for the longest time is parang feel ko lang no pinyon ko lang na na parang nadidevalue na yung importansya mm. ng ng ano ng family pagka pamilya uh, uh oo -oh. Kasi recently lang nakita ko nga rin sa TikTok yun ah uh, may isang guy lang na nag-comment. Kasi, ano ba tayo? Ikaw, Warren, tatanong ko. Ano ba yung dinidream mo ngayon? Di ba, isa sa mga dream mo is, uh, oh, you know, makapagpahinga. Ano ba yun? Na maano, tapos nakaupo ka lang. Siguro, tapos papaalaga mo lang yung uh, anak mo ng saglit. Mga mm. ganon. Mm. Pero, tas, kasi single yung guy na nagtaano uh. sa TikTok. Sabi niya, eh, yun yung buhay ko ngayon. Three times, uh, ano, uh, naka ano lang ako Uh, parang na- nagpapahingala ako, wala akong iniisip ako lang. Tapos makikita ko ngayon sa comment section. Uh, like nakikipagla... Uh, Siyempre, pag pamilya ka, oh, maintindihan mo. Pero yung joy ng mga ganito, ng uh, pagiging tatay or oh. Pa pagiging parents. Yun yung mga comment, pero nababara niya lahat ng ano. Eh, you know, mas ano ako. nga, eh, it's, it's everybody's choice. Iba talaga yung, eh, may yung mga kilala tayong, ano, ayaw nila magkaroon ng pamilya, mas, you know, masaya sila. Tignan mo, na afford nila like mga gustong gawin nila. Di ba? Pero iba rin talaga yung may pamilya ka na no, may anak, di ba? dito na, nga yung sinasabi ko. Yung joy na mag uh, sariling, uh, you know, may sariling uh -huh. kang anak. Kaya nakik- umuwi ka, makita mo yung anak mo, yung mga ganun. Right? ito nga rin, yung sinasabi ko na, na, yung... Okay. ng familyhood. Okay? Yeah, yeah ang playing field kasi yung mga justification ng mga iba na uh, oh yeah kasi ako free ako or financially kasi mas ano ko mas naka ako okay and kung yun nga kung bina-value mo masyado yung mga ganong klase mga bagay yung mga materialistic well guess what you know the fact na meron palang lang concept ng family at kung nasa isa kang loving na family at household ay kumbaga patas tayo kumbaga hin like, hindi ka, hindi mo na dapat tinitingnan ang sarili mo as or ang status mo as inferior or kasi mm. yun ay yun eh mm. uh -huh. yun, yun, yun ang kagandahan ng merong I guess uh, pamilya, uh -huh. kasi kung wala yun ay talagang maglulu magluluksa uh -huh. ka tsaka parang ngayon ang next na lang is yung makita mong successful ngayon yung mga anak mo Ganon yung ano mm -hmm. parang sa future nila na Gano naman ang cycle nila. Kaya ay namaman mo lang mulang ng uh. maigi at uh, mag-get through mo sa you know sa stage na to tapos sa uh, you know okay yung mga decision nila okay yung uh, you know mga choices yeah, yeah. kahit anong piliin At saka nyo. yun nga as a word of encouragement na imagine mo na yun nga na hindi porket hindi niyo ginagawa yung bagay na passionate kayo day in day out Diba? ay better off na yung ibang tao. No, doon sa isang aspetong 'yon pagdating sa family. Is pantay-pantay. Uh. Kumbaga, kumbaga nasa same uh, playing field tayo. And 'yun ang pinakaimportante. So hindi dapat ma-feel na oh my god, talagang sobrang behind na. kasi again, kung puro sa mga material na mga bagay ang ginagawang uh, batayan ng ano meaning ng pursuit of happiness, kumbaga? Oh, so uh, isipin na rin kung ano talaga yung, you know, hindi naman ako religyoso, pero yung purpose nila sa buhay, diba? And yun, eh yun, exactly, eh <laughs> yung magandang <laughs> anglo. Uh, Anong purpose mo sa buhay? <laughs> like, na, na, ano mo nabiyong, uh, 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 ano, finafollow, finafollow mo ba yung, parang, uh, you know, yung cycle nga na sinasabi natin na magkaroon ka ng anak, you uh -huh. hope that you, you, uh, do better uh, raising them as, as what you, you know, Uh, kasi, uh, experience uh, kung, kung sakali, eh, di ba? Ang isa, idadagdag eh, ko nga sa puntong yun, no? Oh, ang isa kasing parang comeback ng mga iba halimbawa is, eh, hindi, kasi ikaw, alam mo na yung gusto mo sa buhay. Eh. Mm. Kasi ikaw, di ba? Alam mo na yung purpose mo eh. Kasi ikaw, talented ka kasi sa ganyan eh. So, parang no-brainer na na yan ang calling mo yon, eh. Yun, ba? Diba? Alam mo na calling mm. mo eh. Well, guess what? Yung pagkakaroon ng pamilya is, maski wala ka pang alam gawin na iba, yeah is yon is more than enough na purpose na na fulfilling and and uh, sa sa side kung maging successful ka makarong ka ng you know may business ka makarong ka ng uh, in, you know income na, na ano. i think those are bonus na lang sa buhay yan uh -huh. bonus sa akin, sa akin yan, ha? Bonus bonus na bonus sa buhay na potentially yan. rin yeah. maging kadalasan actually mm. hindi potentially kadalasan is yung mga bagay na yon yeah. ang nagiging nitsa na kung bakit masisira ang pamilya mo. Yun nga. Yeah. yeah. Di ba? Kasi yeah, yeah. uh, mag-ano ka, business ka, tatrabaho ka. Mapipressure. Mapapressure ka. Hindi, tapos mawawala ka naman ng oras. Yeah. Laging ano, yung, balance, yung, ano eh, yung, balance, yung, balance, ano, mawawala eh. Kasi, balance, eh. yun Pero ang, at ano, the end of the day, di ba? At the end of the day, you know, yung, yung family mo pa rin ang... Uh, yun lang uh, dapat talaga ang nagmamatter. One. Uh -oh. Nagmamatter. Yun uh -oh. yun yung sinasabi ko. So, uh, yun. Tama. Happy birthday kay Miles. <laughs> <laughs> birthday din niya? Birthday niya May 24. Oh, 24? Uh Oo. -oh. Birthday ngayon. Ang daming birthday Kaya, ngayon. Kaya ano, sa akin, napalitan ko na yung ano, yeah. dati kasi parang, oh, Ferrari or Lamborghini. Di ba? Uh -huh. Parang meron. Sa akin ngayon, Sprinter na yun. <laughs> like, yung alam mo yung Sprinter, eh, talagang wish ko eh, yung ngayon na magkaroon ng Sprinter. Tapos yun lang like, yung tipong makakapag-cross country ko ka na. Kasi, like ako, enjoy ako mag-drive ng Sprinter. Kasi uh -huh. iba yung height nun eh. Pag nagde-drive ka kaysa pag nagde-drive ka ng van, like para kang talagang nakaupo. Ah, mm. uh, you know. Tapos uh, I you know, nandoon na bahay, pero you know, mag-stop ka lang. Like isa sa mga dream ko talaga, like across Canada. Alam mo 'yan, kahit once sa lifetime. Okay, gagawin natin yan. May uh -huh. bago tayong show. <laughs> Sprinter life. Wow. Wow. Grabe yung pinag-usapan natin doon, oh. no? Deep. Deep, deep anong, ba? Ano nangyayari? Pero sa totoo lang, dream ko rin magkaroon ng talagang, you know, nakaupo lang. <laughs> nakaupo lang. Uh, you know, meron kang uh, income na lang na dumarating. Um, uh, Pero I think ano, okay. masama yan eh. I think madedesensitize ka. Yan ang delikado na... Again, kagaya ng kilala natin, uh, ayoko ako na magsalita kung sino, oh, 'di ba? Oh, uh, I think <laughs> napakayaman, <laughs> 'di ba? payate yate na lang. Pero, 'di ba? Like bili ng kahit ano, pero madi-desensitize kay. And then too late na, marirealize mo na lang marami nang nawala. So delikado 'yung parang mo wala kay imagine mo lahat na, na parang hmm. para mo nalaman yung cheat code sa kontra. Na parang wala na. Wala ka na. Hindi ka na magtatry na talagang maging strategic yung mga galaw mo. Kasi king's life eh. Kumbaga. Eh, depende no, na sa'yo yan. Hindi, Siguro pero parang ganun may, ng may parang now. ganun ang nakikita kong pattern talaga sa depression. Mm. Kasi, ano ba, anong definition mo <clears throat> ng mga successful? Ang, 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 iniisip natin pag financially successful, yung mga artista, di ba? Yung mga, mga yung mga bahay. lalaki, mga tech, mga sina Elon, ah, sina Elon Musk, mm. sina Bill Gates, mm. de ba? Kita mo nangyari kay Bill Gates. Di ba? like, kita mo nangyari kay, masasabi mo, mo talaga na, hindi yun eh, yun. parang ang, nawala na ng mga kaluluwa eh. So, yun ang delikado sa, ano. Kasi wala eh, naku nakuha mo talaga lahat eh. Oh, nakuha, nakuha mo na. like, na. Ano pa, ano pa, ano pa, ano pa. Tsaka tipong ang laki ng bahay mo, di ba? 13 Tagbo, rooms. Ano, uh, ano? Tapos isa lang yung nagagamit mo. Makukurap Politics. talaga yung ano mo. <laughs> Pag may pera na ako, wala akong ano, wala akong trabaho. Baka siguro, oh, make a difference. Magpo-politika ka. <laughs> <Politika>. Hindi. <laughs> Make a difference. Alam natin na talaga, high level sa politics uh -huh? naman, miska, no. Uh -huh. maski ka sincere ang, uh -huh. ang gusto mo, is yung deep state naman uh -huh. ang in-control dyan eh. Yeah. So, uh, yun ang ano. Anyway, nabalitaan nyo na ba? Eto na. Eto na. Ito na. <laughs> <laughs> Hindi, etong two weeks ago, no, yun ang nangyari kay Jordan Neely. Presumably, sino si George Yung namatay sa subway. Dito? Oh my God. Sa US. Sa, oh, sa US. Oh, no, sa so, US. Yun yung parang pinuposisyon na second oh. na George Floyd. Pero, ganun baka <clears throat> successful din yung ginagawa nila? Or talagang alam na rin ng tao dahil uh, yung sa past na uh -oh. nangyari nung alam mo, 2020. Is... Ginawang politicized oh. na naman na parang ginawang santo. Etong si Jordan Neely kasi namatay pero yung mga detalye no surrounding that is yun yung isinasantabi. And again, somehow pag uungkatin mo talaga lahat pag i-validate mo yung mga information is suddenly very political na. Nauukol conspiracy theories ganun pero ang facts doon ay 40 something times na siyang merong violent at saka criminal na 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 record, no? And actually, yung mga pasahero dun sa Subway is tinatrato na hero etong si, yung puti na... Daniel Penny. Si Penny. Kasi ay, wow. nga, ilang beses na na etong si Jordan Neely ay nanaki talaga ng tao. Okay? So, two-fold ang problema dito eh. Ang una is yung behavior ni Jordan Neely in the past. Ang pangalawa dito is yung justice system na for some reason ay imbis na nasa nasa mental institution ay laging nadadrop yung mga charges. And mind you, ang mga charges dito hindi ano ha, hindi hindi petty crime. Kasi parang narinig ko kidnapping. Kidnapping, assault, napakadaming assault. Kidnapping ng bata na nakaka ano, tapos ang pinipinta ngayon dito, syempre is racist at saka ano nga mamamatay tao yung si Penny. And yung signal ba nito na bilang halimbawa good Samaritan na pa, or yung chivalry or yung pagprotekta sa kapwa mo baka, na baka nangangailangan ng tulong yung mga naaapi is baka nga talagang mawawalan ng gana matatakot na kasi mapup, na, mapa, ano biro mo marin tapos ano inalay niya yung buhay niya sa yung sa, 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 sa service tapos ngayon is Masira na ulo. No itong itong pumatay oh, yeah. Hindi nasira, pero imagine mo yung kukulong siya. Na-charge siya ng ano, manslaughter o kung uh, ano ba yun. Na parang yung signal niya na, na iano sa mga tao ay huwag ka tutulong. Huwag merong, pag merong nangangailan ng tulong, you know what? Ano na lang, uh, okay. patay mali siya na lang. Which is why ito yung mga, lagi nating nakikita sa mga social media na mga nagiging viral na parang yung mga tao, may nangyayari na nga, ala, mga cellphone pa. Wala mga yeah. ginagawa. Kasi nga para sa kanila is they'd rather na wag na makialam kaysa sa hey, sila pa yung mapatay or sila pa yung makulong. So yun nga yung hira. Pero in I guess in fairness dun sa sitwasyon, hindi naman alam rin ng mga tao na at that time na oh criminal to, marami tong mga uh, you know, pinagdaanan or uh, kung kung ano yung mental state na nangyayari sa kanila. Pero ang alam nila nun is kailangan nilang maging safe at that time, di ba? Na sa as sino yung pe, si Penny, na yun ang ginawa niya para iligtas si mga tao. Siguro talagang... Uh, kasi ang narinig ko pa tatlo, may tumulong pa sa kanyang uh -huh. dalawa na tao. So, ibig sabihin na, sa sobrang lakas niya, like, uh, kasi sa moment na, ano eh, di ba, parang may rage ka, uh, talagang kaya-kaya mo na lahat ng At tao. At saka yung isang question dito is, ano ba ang droga mga ginagamit nito Kasi nakaka-apekto rin, di ba yung nangyari kay George Floyd dati? Meron din mga, mga substance na nakita sa system na sabihin na natin hindi yun directly ang naging rason, pero I mean, nag-take into consideration din yun. So, yung akala mo na sa training na baka itong sleeper hold ay safe to kasi magpa-pass out lang para masubdue yung aggressor. di okay. ba? Diba? Eh dahil nga sa physical condition, nung tao na ginawa mo, na ginanunan mo, na na-aggravate na pa ng mga kung anumang yeah. medicine, is kaya hindi mo natansya at ganun nga, napatay pero, mo. Pero like, kung halimbawa, babalik ako sa high school namin, mm. nung tinuturo sa amin, like yung mga self, sa law, mm. dito sa Canadian law, yung self-defense na ganyan, yung, yung ginawa niya, tama. Mm -hmm. Ng lalaki, hindi siya nag-over, ano, kasi ang gusto mo is protectahan yung sarili mo tsaka yung people around you. Mm. So kung halimbawa, nag-show nga talaga ng ganong ka-violent, or na kailangan i-pahintuin uh, ng tatlong tao, 'di ba? Para hindi mo alam kasi kung ano yung mga next na gagawin eh. Mm. So parang magiging magfo-fall yun sa self defense Tawa. na ano, gusto mong mas maging ano like pino-protektahan mo na silang lahat. Sarili mo tsaka yung lahat ng tao around. <laughs> Kaya niya ginawa. Mm. So, mm. Yeah, pero uh, yun, anong masasabi mo doon? Nabasa mo na ba? No, <laughs> <laughs> Binabasa ko na yung ano eh. Uh, actually, nakita ko, to, nakita ko to sa video pero hindi ko binigyan na ng attention ng konti. Pero sinasabi mo, ganun, ganong pala ka ano, eh. George, George Floyd na naman pala. To. Oh, kasi may mga nagpo-protesta yeah, yeah, yeah. ngayon na ginagawa tong race. Kaya nga, nagiging problema. So, mga politiko. E eh, paano pag halimbawa po tito, or putih puti ito puti na na individual na malakas din 'di ba magkakaroon ba ng ganyan na ano na parang activism or um, you know I'm sure may strike. ganun nangyayari talaga hindi uh -huh. lang nababalita Uh -huh. 'yun ang problema. At saka 'yung 'yung justification nila no, na eh, na parang oh, ang kasi umiiyak 'yung pamilya, 'di ba? Na oh, ang kailangan niya ay uh, tulong ganto ganyan. Mm. So, nasaan kayo? No, noong buhay pa. Nasaan 'yung support? Ngay kasi ano eh, grandioso yung funeral eh. Talagang yeah. lahat ng mga opisyalis <laughs> nandun. Oo, oh, kasi, ano, siya, eh? ano talaga eh, heroes, ano, funeral, Nagi parang ganun eh. Hindi, e, e, politics talaga. To. Alam politics mo ba, talaga? May Mayroon rin ako nakitang uh, video, yung nurse. Oh, yung, oh my God. Yung bike. Uh -oh. Yung bike. Uh oo. -oh. Uh -oh. Diba? So mayroon katang apat na itim or tat tatlo? Lima. Lima. Parang ganun, uh oo. -oh. Lima. So yung babae, eh, ay right, kakatapos lang ata niya ang yung shift niya sa buntis pa sa sa trabaho sa hospital nurse mm -hmm. buntis pinagkamalan na ano kinukuha ba sa yung, yung, yung bisikleta ah uh -oh. yun yung eh. mga magbabayad kay eh di ba oh yung, yung, so ngayon yung mga itim ata ko uh -oh. kinukuha ah right. uh -oh. eh ang ano doon yung pala nanakaw <laughs> yung pala nanakaw nila hindi, siya yung nagbayad. Siya yung nagbayad, pero kinukuha nila. Pero ang lumabas... Baligtad. baliktad Kasi Parang yun yung naging, narrative eh. Uh -oh. Naging Karen siya. So naging Karen. Uh -oh. uh -oh. yung... Tapos dinok siya. Uh -oh. Di ba? Tapos tinanggal siya sa sa trabaho, trabaho. o sinuspendo, uh -oh. kung ano man. Uh -oh. Tapos uh, pati yung asawa niya, kinilala, pati address sa bahay. Uh -oh. Ganun. And nakaka, nakakahiya at nakakaawa din. Pero yan ang state ng ano natin talaga sa kataas yung mga politiko, di ba? Ah, oh, yan na naman. Uh, byang, byang ba naging nasa mainstream ba? Oo. Yeah, pero hindi gano'ng kalaki as yung dinescribe mo. Kanina. No, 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 yung, no. Hindi ko nakita yun pero ito nakita ko. Ito, ang nasa mainstream na malaki uh -huh. is nung ang angulo pa is yung baliktad. Ah, yung baliktad. Is yung Karen uh -huh. na uh -huh. kawawa, ninakawan uh -huh. at uh, dinaan sa iyak. Uh -huh. Itong mga kawawang mga teen, mga ganon. Uh -huh. Yun ang pinick up talaga lahat ng mga mainstream media. Kaya nga ito ang maganda dito is ngayon magde-demanda siya. Oh, so, okay. ididimanda niya yung, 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 mga journalist, yung mga publication na nag-slander sa kanya at uh, yun. Hindi, pati yung hospital. Pati, pa, hindi ko alam kung, kung ano. yeah, kung, bakit naman no, ifa-fair ng, bakit naman fair siya uh -huh. ng, ng ganun-ganun lang, di ba? Yeah. Kung walang investigation. Exactly. So, that means naging biased na rin yung hospital. Oo, oh, okay. Ah, na, na lahat. Di ba? <laughs> uh -oh. Pero yan ang danger din talaga ng, uh, yun ang hirap din eh, kasi sumikat yan sa, sa TikTok. Mm -hmm. di diba? yung sa mga short form na mga video ganyan and lagi usually may may naiiwan mga detalye and mm -hmm. napakadaling i-twist 'yan sa narrative ng gusto mo kung sino ka man uh -huh. unfortunately eto mga nauuna is eto yung may mga usually merong mga following may, hindi merong mga ibang balak mga mga balak na for ano talaga eh for distraction ng ng society mm. so, yung para ano para pag-awayin -away. pag yan yun ang hirap eh no? like, yun ay nagiging ano ngayon talaga eh parang purpose ng mm -hmm. ano ng mga media natin is to para pag-awayin <laughs> Nakaka oh. nakakalungkot eh no pero ganyan na ba yung media for the longest time Yeah. Yeah. Oh, yeah. oh, yeah. Ngayon Parang lang is naging ngayon natin, ay, ay, natin napapansin talaga. Exponentially. Ay, ngayon, lang ngayon ka lang na nalaman dahil tumanda ka na. Oo. Uh. Parang kung ba habang tumatanda ka na nalaman mo na rin yung mga parang you know back story like mm -hmm. uh, other side of the story. Dati kung ano yung na- na sa'yo yun yung pinapa- uh. na, pinapakinggan. At, at saka mo, dati is uh. hindi ganun ka kadami yung information. Uh -oh. Ngayon is yung back and forth ng information is talagang overload talaga. Yeah. Kaya kung nangyayari man yan dati, siguro is maka-encounter ka lang ng toxic na ganyan or is once a week. Kasi ang Jario, baka once a week lang. Mm -hmm. Tapos by the time na basahin mo yon, by the time na e, binalita and nagkaroon ng counter-argument, isang linggo yeah. na. Ngayon, literally yeah. <coughs> in one minute, shoo, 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 shoo. Oh, shoo. Then, yun yung awareness mo rin. Oh. Na parang kapag may nabalita na dyan, like, hindi mo na papa hindi mo na oh like oh dati lang at baka merong pang you know merong pang uh, more into this pero as as you na para alam mo na rin yung past history yung para ah okay that makes sense di ba so para bang mas uh, madami ka nang na alam kaysa sa ano wala nakakalungkot ano lang ano ba ano ban tawag <laughs> Nakakalungkot. Kasi talagang mamamanipulate ka eh, Alam mo yun. Ah, uh, so talagang yung time na yun, compare mo dati, Ah, uh, may time pa sila. Kumbaga hindi instant yung ma-reaction mo eh may time pa sila na oh, kailangan nilang ibukto para ma-interview sa TV. Uh -huh. Di ba? Parang, oh, medyo nakalimutan na rin yung issue na yon. Eh, ngayon talagang instant. Eh, kung gusto nilang lumabas sa social media, like sarila na lang account, tapos magsasabi sila. Uh -huh. At saka tandaan natin, ha? Ah, maski wala pa tong social media, di ba? Ang siabe ay, hindi wise magsalita ng meron ang emosyon. Ng galit na galit. Hindi wise. Hmm. Okay? Ah, uh, kasi kumbaga proven na 'yan na may masasabi ka mali, na, yeah. na mga mali or ma, ma, uh, na hindi dapat. No? Eh ngayon is 'yun ang pinaka-point ng social media is ma-capture yung exact moment na nangyayari yon at exact moment na talagang 'di ba? Sikat na sikat yung mga reaction videos, 'di ba? So so talagang hindi binihina binibigyan ng chance na i-process muna o o pedyo, bago ka oh or bago kasi galit na galit ka, apektado ka, hmm. bago ka kung anong may masabi mo, ano muna, chill muna, chill muna. Hindi 'yun ang culture ngayon. So, talagang toxic. Instant ka agad yung Instant na reaction yung ah. and then instant na outlet. Dati, okay, may nangyari sa inyo. Wala, maski maski maghihiyaw ka, walang audience. Okay, maski muramurahin mo yung ere. Eh, walang audience. Ngayon, literally, meron ng nag, <clears throat> meron ng sinasapak doon. Okay, meron ng na, ang buhay. Teka muna, teka muna. On video ka. Ah, yeah, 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 yeah. Uh, I, parang yung nangyari sa Starbucks. Oh Alam my Alam mo yung goodness. ano, yung uh, tatay na sinabi lang niya, uh, huwag ka mag -vape. Huwag ka mag-vape kasi nandun yung partner niya na pinatay siya or oh something my God. tapos Tapos may isang lalaki doon na nag-selfie pa uh -uh. sa ano sa parang sa nasaksak sa duguan na body para lang magkaroon ng clout sa social media so yun yung ano sad part nga doon kasi like yung moment na yun eh syempre nagluluksa yung anak na witness first firsthand pinapatay yung yung Saksaka. tatay niya Saksak. Wow. So, ang tagal nun, di ba? Pag saksak tapos… Alam mo kung tapos, ano, ano eh, medyo controversial, ang pinaksaksak sa kanya is, ang mga Sikh dito, is legal yeah. na mag-carry. Ay, anyway. ano uh, ba yun? Na mag-carry. Yeah, yeah, yeah. Nung parang… Anong, yung, anong may yung tawag, tawag doon eh. Religion. Oo, oo. And yun yung ginamit. Chak, chak, chak. Oo. Oh, so, alam mo yun, paano na-trigger ng gano'n na para humantong sa mapapatay mo yung isang tao? degeneracy uh -huh. na ito rin isa kung gusto kong i-point out no. Etong mga lately yung mga nakikita ko sa TikTok o oh, kung saan man, yung mga pranks. Ay, pranks wala wala sa algorithm. Na ko nakaka uh, so I guess talagang medyo na apekto <laughs> na algorithm ko. Sa sa UK no, uh, hindi ko alam kung ano pero Umu, nauuso ra, po, nasa subway train siya uh -huh. itim na medyo teenager na ganun kung ano-ano mga pinagsasabi. Ah, ah, talagang naghahanap ng away. So, nasa subway siya nasabay Japan. Ang mga pinagsasabi sa pasahero, Nagasaki. Uh, Ay, mga gano'n. oh Hiroshima. Mga gano'n. Talagang iniojok uh, no? Tapos, meron naman, random papasok siya. naka live to ah, o binibidyo. Papasok siya sa random na bahay. Yeah. Tapos yung isa, biglang sa park, may nakitang aso. Kinuha niya, tapos tinakbo niya. Tapos yung isa, may orthodox Jew. Uh, no? Naka ano na sa may sidewalk. Oh, tinalo na oh tapos maro. Ah, talagang nang nanggagago. Oh. Ah. And yun yung meron yung siya talagang following. Na, yung mga deserve na mabarahan. <laughs> yun nga tapos ito pa ang ginawa niya. Uh, ibang ibang tao yata to, ibang YouTuber. Pero same na kumakalat. May dala siyang gasolina. Tapos pero ano pala uh, tubig lang. Tapos binubuhusan niya sa parking lot yung mga kotse habang nandun yung owner. Uh -huh. Munti ka na siyang patayin nung isa. Uh -huh. Sa, munti ka na, uh -huh. kinasahan yeah. na ng baril. Pero imagine pag na tapos pag nabaril, ah uh, kasi uh, gano'n uh -huh. gano'n, uh, supremacy, supremacy. Eh, yeah, yeah. mo yun. Yung gano'n Ang man. culture ng mga nagpa-prank na Ibang level na. Dahil sa likes at saka. Oo. Uh, uh, uh. At tapos nung kinumpronta, kasi yung sa Hapon kinumpronta siya, hinanap siya eh. Uh, yung siya. Dapat yung mga ganyan, especially yung kapag sa TikTok. Dapat i-ano. Uh, uh, binana nga, binana. Pero okay. minsan too late na. Oh. Pero alam mo ba, ang excuse niya, hindi ko alam kung ta um, totoo, nagpapauso, kasi is na mo may pera. Oh, man hindi lang monetization. Oh, monetization. Merong halimbawa, oh, sige nga, oh, sasendan kita na $25. Oh. Okay, i-livestream mo ha. Pumunta ka sa Subway and then duraan mo yung kaharap mo. Ah, ganun. Mga ganun katarantaduhan. Sabi taguhan. na, bay, bay, bayarabayaran eh, sabi sila. niya. Oh. Kasi nung no, kinumpron, hinahanap siya nung isang hapunin eh. Talaga, umbagan talaga siya <laughs> Ano yung parang porn? Tang. <laughs> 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 oh, di ba? Di ba? Nag-random ka lang. Uh, and then yung yung mga ta- I think yung, nagiging trend yung 'yan, ha? Eso sa ko mo man. ang kung ano gusto mong oh, gawin, yung parang exactly, ganun. Exactly. Diba? Na whether funny. And then babayaran ka nila? Oo, oo. Like, mahirap. Yeah, it's very dangerous. Oh. <laughs> Kasi, you know, pinaglalaroan mo yung emosyon ng tao. Uh -oh. So, uh, syempre pag, hindi diba, ano ba, ito ang mangyayari sa inyo. Oh, uh -oh. Yung anak mo, biglang ano nasaktan. Iba yung reaction mo uh -oh. nun. Iba talaga yun. Iba yung reaction mo so, nun. At saka malayo yan dun sa mga wow mali. Yun sa mga just o da, o just for laughs, di ba, na o. medyo o. jump scare. Mga uh -oh. comedy. Uh -oh. Di ba? Minsan nga nakakatawa na naewan. Pero ito is next level, eh. Violent at saka ano, eh it's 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 it's, their risk their risking their life Pero, basically dahil sa walang censorship hindi ba kasi pag yung just for laughs or ito malalagay sa TV <laughs> dadaan sa censorship hindi, hindi, sa censorship, kasi live eh hindi sa hindi censorship, censorship, live, eh. hindi sa censorship okay, I, I, think yung, yung idea pa lang na ba, pwede kang bayaran kung ano sabihin sa'yo yun, yun ang problema ayaw sa sabihin nila tumalong ka nga sa, ba, sa, sa three, third floor o bayaran kita ng sandaan. Eh, may, meron may, may, talaga gagawin. Oh, no? at saka yung pressure no, nakikita mo, may isang libong tao na nanonood sa'yo live, may, oh. may audience ka. Magagawa Tapos lahat, yun. parang nagchichir, puro mga heart. Yung platform uh, ang problema. Kaya nga, marami din mga kababaihan, lalo na, ang na-exploit, lalo na sa mga chat group, yung oh. mga ganyan, uh, only fans, or kung ano mang TikTok, o kung ano man. Kasi, oh my goodness kung babae ka, tapos minsan, alam mo yun, binibigyan ka ng pressure talaga. Anong Bruh. gagawin mo? Binigyan ka ng equivalent $5,000 na mga rosas. Tapos biglang ang sabi sa'yo ay, uy, ano naman o, oh, uh, Some... giling naman o. Oh. Yeah. Imagine mo yun, ano para sa ibang tao, wala sa kanilang, walang issue sa kanila yung $5,000, bawa Di ba? Pero ikaw, na imagine mo, 15 years old ka, 14 years old, bigla talaga sa'yo, kasi totoong pera yun eh. Yung mga halimbawa, 5,000 worth na ano. Pwede, kumaga, pwede, pwede, mo i-cash mang... yun eh. Anong yeah. gagawin mo? So, di, mapuput ka <laughs> sa napaka-difficult na situation na pwedeng gamitin sa'yo pang habang buhay. Mm. Kasi, oh, may ginawa ka. Wala na, nasa online na lahat yan. Pag si, wala na. So, kasi naive ka. O oh, ano ka, 14 years old. Uh, at end, first time nakakita ka 5,000 worth ng mga rosa sa kung anong mga icon-icon yun. Imagine icon, mo yung high school yon? ka, no? 5,000 bibigyan. Oo. Oh, ha, <laughs> ikaw. 5,000. Binigyan ka ng bakla nung nung high 5, school. dollars. Dollars worth. Oh, oh. Ang kailangan mo lang anong isa, oh. uh, itibag siya. Anong gagawin mo? Ay, puta. <laughs> or ganyan lang. Like, smack lang. <laughs> <laughs> like, smack lang. <laughs> sa dulo. Ganun lang, sa dulo. Okay, anong uh, gagawin mo, di ba? Like, hindi nga matagal eh. Oh, one second lang. Tapos, like, pin pressure, di ba? <laughs> doesn't matter. Oh. One second or three seconds, you did it. <laughs> di ba? Uh, pero, di diba? 5,000, tapos sila ng mga tropa mo dati. Na. Sige na. Sige na. Sige na. Uh -huh. 'Di ba? ma, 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 ma ka. At least dati, wala mga video-video pa o hindi. Pero ngayon is nakaka-capture yon. Yun. Tsaka yung yeah. audience mo tropa lang. Ako nga di pressure ka sila-sila. Pero ngayon, ang dami ang dami nag ang daming uh, you know, magla-like. Mm. Uh, so I guess yung sa excitement natin ng paglas yung pag nakita yung like. So ang kailangan is ma-desensitize nga yung mga tao na yung sa mga reaction na ganito eh, no? Pero hindi eh, mahirap eh kasi parang dopamine 'yan eh. Alam may video ka mm. tapos fire yung video mo na ang dami nagla-like. Oh, wow, fire. Okay. <laughs> fire. Eh? yung ano eh, mapapa... Yeah, yeah, yeah. May iba talaga yung ano mo. Yung uh, takbo ng utak. Yun ang yeah. ano. Uh, um, anong isa ko pang nandito, no? Is yung MAID. Alam niyo yung Medically Assisted ano Induced, ano ba yun? Death? death. Suicide. Parang euthanasia. Oh. Yes. Oh. Na hindi lang sa mga terminal nila, terminally ill. Okay, actually nasa ano yung ngayon? Yung taga Misasaga ata, yung yung ba yung Hindi ko matandaan pero Canadian eh. Na yeah, parang yeah, yeah, yeah. ayaw lang niya. Yung yeah, nagbebenta ng ano? Ng parang droga para kung gusto nila mag-shoot. Hindi uh, iba yun. Iba, yung, iba, yung, iba, yung, yung Ay, iba yun, iba yun. Yung criminal naman ito. Ha. Ito is yung mismong <coughs> gobyerno. Okay. Ay pa, parang tutulungan ka na patayin yung sarili mo. Okay. Again, dati pa yan. Kasi mm. maintindihan natin kung minsan talaga na, may, nasasaktan. May commercial na yan. Oh, hindi. Ngayon nga, mainstream na. May commercial ang na Ang yung... binago ngayon is maski psychological lang or emotional lang is na feel mo na parang meron kang bagay na hindi ma-overcome. Mm. Like financial problem. So yung isa ngayon na I think pasado na sa mga doktor, in-approve na, ang, ang ayaw niya is mag-end up sa homeless shelter and I think given sa kung ano yung takbo financially niya ngayon, ngayon meron siyang apartment ganun-ganon is valid na yung justification niya kasi nga meron siyang technically approved na reason na oh kasi oh I I guess kasi talagang ayaw mo na maging mapadpad ka sa homeless shelter. Yun. So nagiging nanonormalize na yeah. yung suicide and uh, kung sino man yung gobyerno na nakapasa nakapasa to sila yung pin, yung masama para sa akin yeah kasi unless para sa akin no na ikaw talaga yung ibang mga aso di ba, ginaganyan kasi talaga nasa in pain sila mm -hmm. and parang baka nga mas okay pa na mm -hmm. pero yung financial problem na in the first place bakit ba talaga nagkakaroon ng financial problem di ba? is dahil sa greed ng mga establishment, ng mga bangko, ng mga politiko, di ba, ng mga leader. Tapos, ganun? Nakaka, nakaka, nakakagulat okay. na yan ay ngayon. Totoo yan. So, ito, barber Talk. So, siguro, like, kasi para sa gobyerno, mas less na yung magiging uh, gastos nila sa individual na yun. Yeah. Di ba? Kasi kung, oh, medical procedure. Tapos, hindi ka na hindi mo na sila babayaran ng pension at ng kung ano, like uh, government assistance, yeah. mga gano'n. Kaya, hindi para sa kanila. at sa akin is, in, in short, I don't in short know, mas kaya, profitable oh, para mas, sa gobyerno. Pero hindi oh. lang sa ano, baka iniisip nyo, eh, kasi kung hindi nila gagawin yun, may ginagastos yung mga hospital naman. No, no, no. Maski wala silang medical condition, yung taong sinasabi ko nga, at I'm sure marami pang ibang kagaya oh, niya, is, kumaga namumuhay nang wala siya sa hospital. Mm. So na nabuo na normal pero yeah. the fact na, na mentally okay is na de-depress siya kasi ayaw niyang one day is maging Manipo. homeless siya mm. check approve ka na enough na yun like hindi ba pwedeng suportahan ka o talagang magkaroon ng intervention para oh. or ilang um, like, ilang steps muna di ba, bago ka oh <laughs> O baka bigyan nila ng trabaho. <laughs> Kaya na, di ba? Bigyan nila <laughs> ng trabaho or uh, ano. Na, na na ano nga? Pero talagang Pero pagdating sa Pero pag ikaw, kung ganun rin ang naisip mo na Ayong... nag ha, eh, gobyerno ah. Hindi hindi na like uh, as na, tao. na as uh, na uh, ikaw ay nakaisip noon uh, uh. na shit, ayung mga homeless mo. Parang Parang wala ka na rin ano, sa society kapag gano'n ang thinking mo eh. Kasi nga, pinopromote pa ng gobyerno. You know? Imbis na, kontrahin ka na pag may ka. Halimbawa, mga, mga negative na tendency. Oh, kapag na, kapag diba, nanay mo sa Pilipinas, yung oh, ka na magtrabaho ka. Diba, yun so, oh. ang kailangan mong support system. So oh. in the same way na ang family <laughs> <laughs> ay <laughs> in, ano, pinaka basic unit ng society. Ang family, diba? So uh -huh. kung ikaw is meron kang pamilya na supportive, uh -huh. Magagabayan ka. So biglang kung sasabihin mo nga nanay parang ano na eh para wala na kung gana sa ay niya, ano mang gana ito, kailangan ng kapatid mo, kailangan ng ano ka diyan? Iligo mo uh, lang 'yan, mapupugos ka. Uh, Ngayon, ang uh, ang ang gobyerno is parang sila yung magulang in a way is ini-empower pa. Mm. Oh, nakita ko pa yung commercial na yun. Kaya inis na inis ako. Like, uh, nung, Hindi ko nakakita yun. Nung first time <laughs> ko nakita yun. A na few months ago na yun. Kaya mm -hmm. like, na, na, na nag-grant ako dun sa FTV Daily. Parang medyo na inis ako. Kasi nga, yun yun nakita ko. And uh, parang na-trending sa Twitter. Made, di ba? Made, na. Ano, so medyo nagalit ako dun. Pero ito sa depression. Ano, uh, meron akong isang solusyon na narinig ko nga dun sa mayoral candidate na kay ano kay Willie Riodica kasi sa atin ang dami especially teens mm. ba? Diba? so ang dami sa kanila ngayon na parang o oh, pag may something na na-experience mm. feeling nila hopeless na sila ito mag uh, ito parang naisip ko lang uh. bakit hindi natin ah uh, if force itong mga tao na to na kumausap ng mga retirement, retiree. Diba? Sa home retirement home, di ba? paano pa, pa, sa paano kung ang ang, ang pinayo <laughs> ay kung ako nga lang mas hirap ako na mamatay kaysa sa nandito <laughs> Hindi, ako wala na ako pero, ano. Pero, sinenda ko sa retirement home. Okay, pero <laughs> uh, nakita mo na may pag-asa kasi yeah, like uh, na yung buhay nila na uh, uh. nakaabot sila sa ganung ano. And meron doon na syempre positive na like like sila yung mga nasa retirement home na kailangan din nilang na may mga kausap na tao and I'm sure lahat niyon may mga kumbaga wisdom na mm. nadala na ng mga tao na nandun ang hindi natin take advantage di ba as a society like nilagay natin sila doon oh bahala na kay dyan Ganun yung ginawa natin tas you know, binabayaran natin or uh, yung pension nila. Pero like you know, take advantage natin yung like simple na ganun. Pag kaniba, may nakita na ng video na makakita lang sila ng mga aso, dadalhin nila yung pet. Uh, tas, lalo yung mga daycare, yung mga baby nakakita sila yung, yung tuwa. So imagine mo kung may mga teenagers na like feeling nila hopeless na sila. Mm. Tapos makakamit sila doon and makakausap sila naka-go through na sa buhay. Yun ang big difference sa yung way of life dito. Isa sa ibang bansa. Ibang bansa. Yeah. Ayun yung sinabi mo kanina, wisdom. Right? Like yung nakakausap mo yung lola, lolo mo. Yung mga nakakatanda talaga sa'yo. Sa, Pilip sa, sa ibang bansa, hindi lang sa Pilipinas. Like, like normal na yung na nandoon yung mga na matatanda yung mga matatanda na magbigay ng guidance yung mga ganun pero right? ang ang naagulat kasi dito sa depression ngayon kasi parang kumaga level lang depression yon eh uh, hanggang sa usually di ba yung mga uh, nagte-take ng life nila is medyo na reach nila yung threshold ng depression di ba hindi mo natin sasabihin na walang nagmamahal sa kanila wala silang mahal kadalasan hmm. sa mga naririnig natin may mga pamilya may mga anak 'Di ba? So hindi sa wala silang basic unit ng ng love or family na capable noon kasi yun eh, 'di diba? Ang ang kaibahan ngayon is yung threshold ng kung ano ang acceptable ng depression para sabihin mong you know what quits na. Issue nang nakakabago kasi ngayon, ang example ko nga dito is yung sa eto na naka na, na nasa queue na para ma, ma euthanize no. Ay ang ang definition niya ng depression ay financially lang is baka ano ka at uh, maano ka sa hmm. homeless kasi hindi ka na makabayad. What? Ultimo nga yung mga pinakamayaman mong kilala ilang beses nag-bankruptcy. Tapos, alam mo yon si Robert Downey Jr. di ba? Alam nyo ba ang storya niya na addict addict at saka uh, you Kaya know pera kumpara worst position kumpara sa kunasan sa iyo ngayon. Hindi naririli hindi pinaparealize. Oh, Oo. Ignorance na sa, siguro sa akin yan kasi I I I think itong yung mga tao na to na, na gano is that they haven't uh, experience yung hardship talaga. Hindi bukod Alam pa yun. kasi yung sa kanila nila. yung hardship nila yung parabang ano y yung, yung yung shoot wala na akong Pero pera. Ang, ang delikado nga dito. Ako. Ay <laughs> hardship hindi nila na-experience so yun dapat is uh, may mag mag for, mag ano sa kanila no mag uh, advise sa kanila na uh -huh. uh, Pero ang ang kahirapan pa ngayon is imbes na ma-point out yun at gawa ng solusyon narito ang gobyerno at ginajustify pa na yup, yan yeah. alam mo ang problema diyan is hindi dahil sa uh, mali ang hindi mo na hindi mo wala ka kulang ka pa sa hardship o kulang ka pa nang talagang pananaw sa buhay. Actually tama ay nararamdaman mo. Ito solusyon diyan. Oh. How do you want to die? <laughs> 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 Where, parang nakaloo <laughs> ah, ka. Man. Just to correct you si Tródo <laughs> si 2016 sabi mo, 'di ba? Sabi dito 2016 uh, 'yung uh, maid, uh, passing to law. So Si Trudeau. Yeah. 30 -60. 30 -60. 30 -60. <laughs> Ang nakakalungkot dito, iba yung pinas na yan sa lodate dati, uh. pero ngayon mas binago pa. Ang in-include nila ay yung maski ano lang uh, psychological na parang hindi siya talagang o oh, kasi talagang everyday uh, na nasasaktan siya kasi yung morphine or ito sa sakit. No, ngayon ay kung anumang status mo sa buhay 'di ba pag enough na feeling mo ay hindi ka na makaka-get over diyan okay nasa queue ka yun ang yun An, ang naka-ayaw malagin ano yun ano, ano, gamot uh, ibibigay talaga sa iyo bigla na dito i guess little injection dito oh ganoon parang ganoon okay okay saka so, kung baga pinadali nila yung ano yung approval 'di ba so, kung bigla oh, sa mortgage, gauge uh, nila yung income hindi lang para hindi lang sa uh, parang ganon pero ang actually hmm. meron mga condition doon na pretty much kahit sino na parang alam mo yan? Paano feel, kung yun nga yung sinab, halimbawa, tao ka na yun yung sinabscribe sa'yo pero ayaw mo naman yun. Diba? Hindi na, no, ito, ikaw, ikaw dapat <laughs> okay. yung may gusto. Ikaw yung mag apply na okay. Pero ngayon, dati kasi, maski gusto mo, kung hindi ka nag -fo fold doon sa mga checklist na yon hindi ka ma-approve. So usually yung mga yung mga euthanasia niyan is doon yan sa mga talagang termally, terminally ill na wala na talaga at saka nagsuffer uh -huh. na baka hindi makapagsalita pero totoong merong physical talaga na na, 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 na alam na nagsasuffer to. Uh -huh. So ngayon is tinanggal yung ibang mga ano actually mas mas dinamihan yung check na parang as long as ano eh, may isa na nag-a-apply, okay ka parang may ganun eh. <laughs> Pero sa ano ko lang, hindi naman siguro ganito kabubo ang ang, ang gobyerno. Baka Val? meron baka ganun, meron, din, meron din, pang baka hindi ang gawin na. Kailangan mo talagang the feeling ko ayun. kasi meron pang isang example na ayaw naman niya na ito yung sinubscribe sa akin, nag-TikTok nga yeah, siya. Kailangan mo kaya alamin yung LGBT kaya ang gawin natin ano ba, yung, yung mga, mga na, yeah, nakikinig ngayon. If flood niyo yung, yung gobyerno, mag-apply kayo. <laughs> Mag-apply pero titingnan lang kung ano hanggang saan yung threshold nila or something kung sino yung mga ma-approve. Ah, ito. Ayan o, ito, made as an alternative to poverty. Nasa city nyo sa To poverty? Ma made as Man. an alternative to poverty. So, oh my God. So, yan ang hirap eh. Kaya nga, si, si 3.3% of all deaths uh, was accounted for made uh, accounted so imagine yeah, gusto 3, 3. nilang yung gobyerno na to gustong pumatay <clears> oh <throat> uh, ito ito again <laughs> city news city news ha amir farso didn't want to die but after fears of fears he would lose his housing he had applied for medically assisted as an alternative to being so imaginein mo yung lahat tayo may fear na mawala ang housing. Baka meron pang information na hindi na include naman Hindi, ito nga eh. Ayaw niyang so, ayaw nga niya eh. Ayan oh, sa City News to oh, word for ah. word oh. Uh, but after fears he would lose his housing, he had applied for maid as an alternative and approved. Baka, baka ibang maid naman sila sabi. <laughs> Iba pa lang. <laughs> baka Made, gusto nang yun Mail order. Mail order. Baka, mail order. <laughs> baka yung maid na maid na katulong. <laughs> uh, <laughs> pero mahirap, mahirap. Oh, like, baka uh, katulong. <laughs> kasi kung ganun yung pinapromote ng gobyerno, like uh. talagang itong gobyerno hindi mo matatras. Siguro dahil sa mga tao... May, alam mo may saying na parang good times create... Uh, ang tawag doon? Parang uh, weak men. Tapos weak... Uh, wait, parang <laughs> sandali. So, hard times create strong men. Mm. Tapos strong men create good times. Well, good times create... Basta parang ganun na ano. So, hindi, dahil, dahil, sa sobrang ganda nga ng ano natin ngayon. Like, uh, hindi natin na pagdadaanan ng hirap. Yung mga ibang tao, hindi na tayo dumadaan sa yeah. hunger. Yeah, yeah. Diba? Ay, may, so, may naalala ko sa sinabi mo. Mayroon rin parang quotation na uh, yung na sina, na, nakita ko rin sa social media noon. Eh. Yung parang yung lolo niya dati naglalakad lang. You know, para magtrabaho. And then, sa sarili na tatay niya, like, nagbibisikleta, pupunta trabaho. And then, siya, nagkokotse na. And then, siguro, the next... Uh, generation, yung, next yung magiging anak niya, magkakaroon na ng, you know, luxury vehicle. Pero the next, uh, yung siguro, yung magiging generation na, maglalakad ulit. Yeah. Uh, maglalakad ulit. Dahil yung cycle nga, na parang... Nang galing sa hirap, napunta sa luxury. Hmm. and pero yung taong nag experience ng luxury life, hindi niya na nadaanan yung yung hardship. Uh, so after that, babalik ulit sa sa hardship. Oh, so susunod na so, so cycle lang yun. Oh, so tayo parang kahit mga filipinos na hindi naman talaga natin, well since 1940s pa, yung huli nating war na you know nagsuffer yung maraming tao and uh, like matagal na tayo na nasa kaya medyo hindi naman kota <laughs> pero hindi na kota ang sinasa ang sinasabi ko lang yung mas uh, hindi tayo mas motivated as people na siguro dito growing up sa Toronto mapapansin mo rin na di ba dito pag pumunta ka sa Scarborough maraming mga Tamil Sri Lankan mga ganon and like ko kumpara ko yung work habits nila yeah, yeah. sa atin man like huling uh, like uh, mas willing sila na kasi tayo gusto natin lagi may weekend eh magtatrabaho tayo five days tapos meron time break sila talaga seven days and kakausapin ko lahat yung mga magde-deliver ng mga dyaryo kasi may trabaho sila tapos magde-deliver ng dyaryo ng three uh, 3 a.m. to 7 uh, a.m. tapos sa uh, trabaho na naman um, sinasabi sa akin, kinukwento pa, doon sa ano, doon sa amin, okay nga dito sa kanin, kasi yung pinagalingan nila, makakakita ka ng mga patay na nasa, ano, da dahil nga yung, yung war noon, yung sa satamin ah. tsaka singalist pa yun, makakita ka ng mga patay. Kaya nga parang, uh, mas nakikita natin mga, mga nag, nag, uh, sust, parang, Strive. Mas, oo, nag-strive sila. Like dito, lalo, yung mga next generation din nila ngayon, No, mas ma, mas okay na, 'di ba? Sa so mga anak nila, sila na 'yung mga, 'di ba? Parang nakapag-produce pa nga sila ng billionaire, sila si Shamat. Mga 'di ba? So, gano'n ang mga generation nila na nung nakapunta sila sa mga magandang landang na, na talagang inano nila yung opportunity. Mm. So, yeah, so talagang kung patuloy 'yung cycle na 'to na tayo as, and 'yung US na puro pasarap tapos halimbawa nakikita mo yung China ngayon tapos yung Russia uh, tinitrain yung mga bata pa lang para sa war mga ganon so imagine mo yeah, <laughs> actually ang kawawa is yung generation na <clears throat> ng mga anak natin oh yun nga so I, I, I guess that teaches us a lesson di ba? I mean nagumbisa tayo yung, yung tanong mo kanina na ano yung mga na mo na, sa edad ka na ng ganito ano yung, at ano pa yung mga gusto mo i-accomplish I guess na you just made me realize actually na para gusto ko rin parang yung ano yung hardship nung ng tatay ko parang gusto ko rin turu, uh, siguro turuan yung yung magiging anak ko I, Or, or, you know, istoryahin lang sa kanya kung gaano kahirap para like, at least he ma... Hindi ano right Actually, right? hindi, hindi, uh, uh. hindi enough yung uh? ikwento lang. Kailangan ipagawa. talagang ipagawa. Oo, oh, ipagawa di din kailangan What? ma, ma na mahirap lalo na you know usually tayo ano you know like pam, yung parang pinapamper talaga yung mga anak oh, kasi ba? madali tayong mag-react na ayaw niyang gawin okay sige na nga uh, minsan na, pero, natin yan. ano eh, parang ang nare mo ba is nagko-contribute ka ba sa generation ng mga oh. Weakling. <laughs> kasi, kasi nga ito yung pinag-usapan natin na depression, depression, na how like ano ba talaga yung pinaka mo compared sa sa ibang tao na kailangan mo ng patayin ng sarili mo yeah. alam mo yun like kung you think na may isip mo lang na oh in the future ayoko maging homeless oh. Uh putang -huh. eh kung baka yung ho magpagiging homeless uh -huh. mo na yan yan pa magkaka-spark nang ideas pero, at saka uh, uh, ano mo pero ang biggest difference is yung dati meron na rin ganyan na depress kasi sa baka baka hindi nila nakuha yung uh, gusto nilang deal o yung bahay uh, maski 30 40 years sa may mga uh, pero ang biggest difference is never siguro nilang iisipin na you know what let me go to the government and uh, ask for uh, and, uh, and ask for validation uh, or assistance so parang na yun mas Uh, kasi pag doon mo ginawa parang nawawala yung stigma na parang oh my god kasi parang legal eh nagkakaroon ng legitimacy uh -huh. kasi look at this see inapprove nga ng gobyerno eh so hindi ganun ka sama ang pagpanaw mo uh -huh. At saka, mayroong mga ganyan na available na parang, I, I don't think na yan, pero uh, available na pwedeng hingin sa government. Pero sa iba yung bansa, walang ganyan. Kaya nga parang Your, naging laugh, kung matitingin mo diba? sa Twitter, parang laughing stock tayo ng mga ibang bansa. Yung parang guusapan yeah. na parang, oh, loko, sa Canada, oh, uh, ang, ang fear mo na ano is na hindi ka makabayad o ma ka sa business mo, kung ano man, is technically, legally, enough uh. reason na para call it quits. Imagine mo yun. Mm. Uh, man. Oh, man. Mahirap, mahirap yun. At uh, you know, sana lang ano, magkaroon ng pag-asa yung mga tao. Dapat yun kasi makita. Yeah, yeah. Eh. Pero tama ka kanina na minsan yung rock bottom mo pa, yun ang makakapag-turn ano, on ng switch oh, oh. na biglang baguhin ko na yung buhay ko. Yeah. Na baguhin ko lang yung cycle yeah. na lagi akong kasi, nandito. Kasi kat katanong ba, ba bakit, bakit ganun na parang dahil nawalan ka ng pera? Like, gusto mo nung, ano, like, saka um, magiging pababa na Sa akin, babaw nun. Uh ba? -oh. Diba? Parang ang babaw nun. Pero sa mga ibang tao, eh, wala sa, wala. Like, big, yun big yung deal na sa kaira, uh -oh. Right? like, bakit? Right? Ang, ang hirap naman isipin na. Uh -huh. -oh. Nangyayari. Diba? Dapat uh, isipin nila na habang buhay, may pag-asa. Diba? ba? Yeah, parang yeah. pag, ah uh, inaabangan bukas nang mata mo sa sa next na araw is uh you know panibagong experiences na naman at uh, syempre sana nag-enjoy kayo <laughs> sa aming uh, show ngayon at kung meron kayong mga suggestion or kayo mismo gusto nyo mag-guest dito sa show namin uh, panoorin nyo lang po ang uh, Filipino TV uh, official na page namin sa YouTube at mapapanood yung mga past episode syempre at nasa ano na rin tayo di ba Spotify at Apple Oh yeah. Podcast, <laughs> uh, <laughs> oh yeah. Podcast. Apple na. podcast. Nasa Spotify. So, kung gusto niyo pakinggan ang mga past episode namin, punta lang kayo doon. At uh, thank you very much at magkita-kita tayo next week dito lang sa Barber's Cut.